po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Mga kaibigan, siyempre mga kababayan at mga kalalawigan ng Pangasinan, sama-sama tayo Pilipino sapagkat narito na naman ang Pangasinan Bilis Kilos. Yes. At siyempre mga kaibigan, kami po ay nag-aanyayang muli sa isa't kalating oras natin palatuntunan sa araw na ito ng Biyernes, ano? Biyernes. Oo. Sana ay good, lucky 21. Friday. 21 malapit days. na maubos ang Enero. Oo nga. Biro mo nga naman yan. 21 days na agad ang napalipas natin. Ano? Tapos mamaya, Okay. February na. Yan. At yung araw ng mga Piuso. Mhm. Piuso. Okay. At ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Sa ating Master Control, siyempre, papilay-pilay. Ito, si Action Conrad Alvarez. Oo. Ano ba nangyari dito? Namagay yung kanyang paa eh. Hindi, kasi hinahabol ng chicks. Ayun! Tumakbo siya, kaya Oo. nadapa. Ha? Ano yung Kulang sa- vitamin B? Huwag mo na sabihin ko ano yung Bidel. Ang unang-unang sumasagi sa isip niya, pag B, yun na. Yes. Oy, kumusta nga pala natin ang lahat ng ating mga kasamahan dyan sa Barangay Maningding. Right. Yung mga katropa ko, nakatune in na naman sila, headed by Barangay Captain Ralph Roger Saplan. Mm-mm. At syempre, nandyan si Carlos Benito, nandyan si Kagawad Kapinpin, Kagawad Jerry De Guzman, Kagawad Ronet Pagadwan, Babae yun. Kagawad Babae yung net? Ah? Babae? Babae yung ninet? Ronet. Ay, Ronet. Kala ko babae yun. Lalaki yun. Tapos si Kagawad Kukoy Osilia, tapos si I love you all. Ano ba yung pangalan ni nakakalimutan ko na. Palibhasa, nasa kabila kasi. Ay, hindi. Joke only, ha? Nasa kabila. Kagawad Ay, mamaya. Jesse, ano ba yan? Saka si Secretary Perlita Tikman at saka si Treasurer. Akto, ang talagang wag kong kalilimutan to. Ike Viñeva. Akala ko nakalimutan mo eh. Kaya sabi mo. Hindi niya ako pasisilduin. Okay. Malapit na naman kasi. Maningding, ano? So, Paano ba nagkaroon ng pangalan yan? Maningding. Maning at Ding. Oh. Ako ang gumawa ng alamat nito noon, ha? Ano nga? Binasa ni former Information Secretary Sindan noon. Bakit Maningding? Anong simulan yan? Dalawang magkapatid yan, Maning at Maning saka Ding. Oh, Magkaribal sa isang babae. wow, magkapatid. Prinsesa yan. Matagal na, kung prinsesa pa. Yan, oo. Tapos, dahil nagdalawa sila, ang ginawa ng kanilang ama ay yung tatay nila, si Harry, para hindi nyo pag-agawan tong dalawang to, itong babaeng to, hinatin na niya. Alin? Yung babae? Yung babae, hinatin niya. Pambira ka naman. Oo. Kaya nga sabi nila may multo dun eh. Pisag, wag na, sensor. Alam ko na yung apisag na yan. Ngayon, tapos at that time, parang sinumpa, pero may isang prinsesa na, gano'n yan, parang alamat-alamat eh. Pambira, no? Maningding, Oo, maningding. At Nagtataka rin kasi ako maningding. ginawa ko yan sa programa sa piyesta ng Barangay Maningding. Ang guest noon si Uyong Sindanya, Information Officer, through your brother Ben, Ben noon. Grabe pala. National Media Production Center. NMPC. So, binasa niya yung alamat ng Barangay Maningding. And there is history hanggang ngayon. Maningding. Sabag, kaya Biyab, kumusta po kayo lahat dyan? Kasali ng Barangay Council. At siyempre, yung mga kakilala natin dyan, di natin mabanggit lahat. Yung BHW na si Dada, ano? Si Linda Dada Nevado. Kumusta ka dyan? Yes. Ganun din Sheena ba yung sekretarya dyan? At lahat kayo dyan, lahat, ano? At siya nga pala, isa pong, hindi ko pa alam ang date ng
paglibing pero namatay na po. Gusto kong malaman ninyo, si Gating Barte namatay na po at ang schedule ng kanyang libing hindi ko pa alam. Barte, Barte ang apelyido. Ay, apelyido. Okay. Hindi ko lang tunay na pangalan pero Gating eh. Gating. Nasanay sa Gating. Okay. So, siya nga pala, bukas po mga kaibigan. Tayin natin yung ating magiging guest, oh. Ah, At mamaya, kung hindi natin makontak yung isa, siguro Yung makontak isa- natin yung isa na naghihintay na rin sa atin ngayon. May substitute agad ha. Oo, may Okay. substitute na kaagad. At siyempre, bukas po, January 22, gusto namin ipaalam sa inyo lahat na ang buong munisipalidad ng Alcala at Kasariang Bautista, Barangay Pupunto, Artacho, Villanueva sa Caprimisyas at ang Pantol sa Bayambang, mawawala na ang kuryente. Uy! Scheduled power interruption po yan. Bukas po, January 22. Ano bang electric company dyan? Electric cooperative? Sempelco. Simple ko, panel ko. Sempelco po yun. Simple ko. Pero mahaba Jesse, mahaba. Ilang 7 a.m. oras? 7 a.m. to 5:30 p.m. 5:30 Naku p.m. ha? Oh. So hanggang gabi. Oh, hanggang Jesus. malapit, takip silim na halos. Kaya mag-ingat po kayo dahil i-replace po ang 3 units ng lightning arrestor diyan ng Simpelco at ang Panelco 3 naman nakatabi magsasagawa ng pagpapalit ng voltage transformer. Yeah. Kaya siyempre apektado po itong bukas din Sabado diyan sa Lingayen. Pero portion lang ng Baay Highway at saka Dike ay magkakaroon din ng electric interruption. 8 a.m. to 5 p.m. naman. Ang haba. Oo. Ang haba, Jesse. Ano? Ay, Bukas po grabe, yung dalawang yan. So maswerte pa tayong mga taga-Dagupan. Ay, sinabi mo pa. At least, hindi tayo nawawala ng kuryente pa rin. Ano? Oo. Marami kasing may standby generation program. Yun. So, that's... May kung mag-off ang SOAL, mayroong Santa Barbara. yun. May alternate. Ano? Yeah. Ayan. Okay? At siyempre, mga kaibigan, na may naka-schedule po tayong kakapanayamin pero kinokontak pa po kasalukuyan. Ano? Ganap na po alas 11:20 ang ating oras sa Pangasinan Bilis Kilos, mga kaibigan. At siyempre, yung mga taga-Lasip daw sa Lingayen, mga magsasaka sa Lasip at mga may pispan owners daw. Kumusta kayo lahat dyan? Sabi rito. At nakikinig daw ang marami dyan. Nawala yung listahan ko ng kapitan eh. Naisulat ko kung saan ko nilagay. Yan ang hirap sa isusulat mo nga, wala kang ibang papel. Yung tissue sa restaurant ang magsusulatan mo. Ay. O tapos, nakalimutan mo may nakasulat doon, ipupunas mo ng bibig mo. Wala na. Yeah, so Wala na. siguro galing ka Ay, na. Kumain ka na, no? Kanina yan. Early lunch, ha? Walang ibang papel. Sinulat ko sa tissue, yung pambira. Tapos pinamunas ko yung tissue, wala na. Nakalimutan ko may nakasulat pala ron. Ay, hirap naman. Ay, nako. Okay. Anyway, lahat po ng barangay captains, kinukumusta rin natin. At siyempre, bakit ba sinisisi pa ang mga barangay council sa mga hindi nagpapabakuna? Ay kasi sila ang nasa prime mover ang mga ito supposed to be. Sa mga barangay? Sila ang pupunta sa mga barangay na manghikayat. Kaso, may mga iba na kauli-dalatan pa na. Kauli-kalatan ha? Mayroong ina-idol niya si Pao Chief, si Pao... si Public Attorney's Office. Ay grabe yun ha, Public siyang head, Attorney's pero ayaw niyang pabakuna. Biro mo yan ha, babae yan ha, babae. Babae yun. Ayaw. Kaya, Hindi niya gusto magpabakuna. Huwag niyong idolin. Idol niyo siya sa kanyang yung kanyang pagsasalita, pero yung idolin yung iba pang ginagawa. Ano? Alam mo, noong una, ayaw ko rin magpabakuna. Pero, Pero iniisip ko, ano bang mawawala kung magpabakuna ka? yeah. Kung tutusin, makakatulong pa nga kasi, Oo. ang katwiran kasi ng iba, nagpabakuna nga, tinatamaan pa rin. Very rare ang mga kasong ganoon. Ano? Alam mo yung bakuna kasi, parang kanyan, nung bata pa tayo, nagpapabakuna tayo ng anti-measles, Yun. chickenpox, ano pang klaseng mga polio, anti-polio. So, ganun din ito. Nasira ang pangalan ng bakuna kasi, Jess, nung
nangyari sa Dingbak siya eh. Dingbak siya. Ang daming namatay. Hindi naman, pero Pero hindi lahat ng bakuna ganon. Okay, Alam so mo, wala pa ba? magpabakuna po, ano? It pays to be vaccinated. At madali lang naman eh. Akala ng iba, ay mahirap, ay masakit, ay pirwisyo. Ang sinasabing pirwisyo kasi ng iba, sa dami ng gustong magpabakuna, ang haba ng linya. Sabi nila, hindi ako sanay. Halimbawa, sa Region 1 Medical Center. Oo. No? Napakahaba ng ang haba pila. ng pila at ay pataktak ni Ingon. Nasa ilalim ka ng araw, kaya mag-aantay ka, nakatayo pa, walang upuan, kaya yun ang sinasabi. Pero these inconveniences, madali lang naman eh. At saka minsan lang naman mangyayari yan. Yes, so kailangan kunting tiyaga-tiyaga. Magtyaga ka lang ng konti. Mm. Abot sa dulo ng linya eh. Kasi lahat nila, gusto nila mauna. Yan Lahat ng ang tao gustong mauna mentality ng Pilipino yan. Ano? Kung gagawa ng paraan para mauna, tulad nung isang may linya, lumapit doon sa nasa harap, kumuha ka ng 2 pulma, sabi ko. Ay, nako, ano ba mga hindi makapaghintay, ano? Hindi pwede, sabi nung isa. Hindi, kaya yan, sabi, ipipilit niya. Hindi naman nakakuha ng 2 pulma yung isa, dahil bawal naman talaga eh. Kaya, ay nako, anos, pagpapabakuna, importante. Kung hindi makontak yung isa action ICAM, sigurado naghihintay yung isa. Ganon. Kasi ito Oo nga, alternate, ano? Oo, Okay, so alternate. Pero yung isa naman is so yung pong hinahangat nauna nang magpabakuna. kinontak ano? natin kahapon. Kaso siguro nasa barangay siya. I see. Busy ha. Okay. So ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos mga kaibigan. At ganap na po ang alas 11:25 ang ating oras. At sa ating pagpapatuloy siyempre, may pumupuri dito kay Mark O. Kuhangko kahapon. Hoy, magaling. Siya po ay taga Bugalyon, Bugalyon 2nd District, no? Oo. Siya po ay taga Bugalyon sa mismong poblasyon daw at ang sabi niya, buti naman po at naisipang kumandidato si MOC Mark O. Kuhangko sa aming distrito. Alam ko po na marami siyang magagawang pagbabago na maganda para sa distrito namin, lalong-lalo na sa bayan kong Bugalyon. Coming from Sheila F lang po. Okay. So, meron pang iba rito, kaya lang, nako, tinatanong kung, tinatanong niya kung, pero natanong natin ito kahapon tinatanong niya kung magiging mura ang halaga ng simento kung Congressman si Mark. Ano bang koleksyon naman yan? Yes, Tsaka ako wala na silang control. At saka sinabi nga kahapon kung pababa na sila. Kung napakinggan mo, Kunti na lang. Iba Kunti na na lang yung kanila. Iba na ang may-ari Tsaka na. mura naman ngayon ng semento Magkano ba? Wala akong yung idea. presyo noon. Tsaka ngayon, Isang bag, magkano? siguro mga 190, ganyan. 98, ganon. 200, unlike noon na umaabot yan ng 280, 260, 250. Ganun ba? Lalo na ngayong summer Pero ngayon, in fairness sa mga cement manufacturers, mababa. Magandang magpatayo ngayon ng bahay. Oo, kaya nga maraming yung construction boom. Wala yung construction boom dahil 'di ba noon dati pagka nagkakaroon ng construction boom doon itinataas. Pero wala dahil marami nang kakompetensya itong mga nagmamanufacture ng semento. Apparently itong isa si 1612. Apparently hindi niya alam kung ano si Mark Kuhangko. Tanong niya kasi, bakit isinisingit palagi ang semento kay Mr. Kuhangko? Sila po ang unang may-ari ng Northern Cement Corporation. Baka hindi mo alam, ano? Kaya sasama palagi ang pangalan niya sa semento. Northern Cement ba naman Kaya lang, sabi nga niya kahapon, wala na sa kanilang poder yung NCC. Yes, San Miguel Corporation na yata. Ayun, San Miguel Corporation. At siyempre,
Pero mayroon silang konti pa lang. Kunting share pa lang. may share pa rin. Meron pa rin. Di ba Hindi sinabi ganap niya? na nawala. Oo, meron pa rin. Siguro, isa sa mga kapatid niya, ang hindi pa bumitaw. O ng anak, kanyang may share. anak ba siya? Ito si Mark? Oo. Meron. Mark Okay. na, yung anak Baka nila. ganun Kenny, nga, no? oo. Ako nga nagulat din nung sinabing wala na siya sa Northern Cement Corporation. Yun nga kahapon ko lang. Pero may naririnig na ako noon na wala na sa kanila ang NCC. Northern Cement, San Miguel Corporation. Pero still na meron sila sa San Miguel Corporation. Meron Pero kung ang tanong mo tungkol sa simento, huwag kang mabahala dahil sa Pangasinan pala, ayon na rin kay Mark Kuhangko, may promise ang Western Pangasinan, First District specifically, na magkaroon ng planta ng simento dahil may limestone sa First District. Oo. Kailangan ang limestone sa isang lugar na nagmamanufacture ng simento. Limestone. Oh. At marami daw yan sa Marami dyan. First Yung District. tinatawag nilang silica. First District, marami dyan talaga. Yan. Yung kaya nga, noon, di ba, nakikita natin yung mga bundok dyan, parang binubungkal. Nakikita mo dyan sa Bulinaw, gano'n. Grabe. Yan ang silica na Silica. sinasabi nilang yan ang mina para sa simento. Importante rin kasi ang simento no? Oo. Lalong na pagpapatayo ng iba't. Hindi lang bahay po. Hindi lang pamamahay. Mga buildings na iba, mga infrastructure na iba, kailangan Maalala ko ng simento. si Dr. Salvador T. Duque. Naku, sino bang makakalimutan? Kuya, brother Asawa ni ni Mita. Tony Gonzales Duque. Oh. Gusto niya lahat ng mga bahay supposed to be dapat simento. Simentado. Oo, dahil tipid daw Matipid isang kwan lang Samantalang kung nipa ay pwedeng Oo nga naman. Madaling gibain. Tsaka- Dumaan si Odette, ang daming Oo. bahay na yari sa Nipa na inilipad. Tsaka nandun pa yung kaaway nilang yung ano ba tawag dito, yung bukbok, yung anay. Oo. Anay. Pag ganyan. Ang simento hindi inaanay. Oo, tingnan. So, bilib ako doon kay Dr. Salvador P. Duque. Di ba, pinanukala nga niya noon na The late, dapat sa lahat. Sumulat siya sa kung saan-saan siya Oo. nung MDSERP na kanyang grupo, Yun. Metro Dagupan Civilian Reconstruction Noong Fund Coalition. earthquake dito bumangon ng dagupan dahil sa kanila di ba? Yes, Bumangon yung MDSERP unti-unti. na yan. MDSERP na yun. Kaya bumangon ng unti-unti. Kasi noong 1990 ba yun? 1990. Noong 1990, makita mong dagupan noon, wasak talaga. Wasak. Ay nako po, tinan mo yung downtown Dagupan, Perez Boulevard, ay nako, may mga buildings na tumabingi, ang kalsada nahati-hati. Ay nako, hindi ko makalimutan talaga yun. Pero ngayon, Ngayon, tingnan mo, yung Perez Boulevard na dati kokonti ang mga buildings, ngayon, puno na ng buildings. Kaya nga, kung blessing in disguise, sabi nga ni Yun. Speaker Divinisha Tama, blessing pero, in disguise. Yung tarang ko lang niya yun, pero tignan nga natin. Dahil sa nagkaroon lindol ng na yun. Another avenue dyan sa Bukaw. Yun. Because of that reconstruction yan? fund. Kaya may kagandahan talaga kuminsan ang isang kalamidad. Pero, siyempre, may mga apektado. Mga kaibigan, sige. babalik po kami sa inyo sa Pangasinan Bilis Kilos. Makaraan muna ng ilang mahalagang paalala. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos.
meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono.
nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Syempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya Bagamat sinusubok pa rin tayo ng pandemya, Naps, gusto ko pa sanang Mag-exercise! pero nang hihina. Magki-drama! Pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos. At siyempre, kayo pa rin ay nakikinig sa ating palatuntunan hanggang alas 12:30 ng tanghali. Kami ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Ri Fernandez Ortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Sa ating Master Control, si binata pa rin hanggang ngayon, Action Conrad Boyet Alvarez. O Aldan, Pangasinan. At sa ating pagpapatuloy, mapalad po tayo ngayon. Bakit? Sapagkat isang distinct personality ng bansa ang ating mga kapanayam At, at yan ay sa katauhan ni Secretary Raul Lambino. that's right, abogado po Presidential siya, Advisor. for Presidential Northern Luzon. Advisor for Northern Luzon at siya po ang nangungulo ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA na tinatawag. Oo. At ito po ay may mga nagtatanong kung kailan natin ma-interview si Raul. Yeah, Kasi- ito na nga siya. And right now, Mapapanood nyo matutupad. rin siya via Facebook Live, ano? Right, so- DWCM Action Radio Facebook. Oh. So let's start the ball rolling agad at simulan natin sa pamamagitan ng pagbati muna ni Sir Raul sa ating mga tagapakinig. Good morning, Raul. Magandang tanghali, Manong Ray. Manong, sabi ko, dahil matagal-tagal na rin tayo magkakilala, more than 2 decades na, Manong, at estudyante pa ako noon sa University of Pangasinan sa Tacloban City. At siyempre yan, yung aking kaibigan at kaklase rin, naging kaklase ko rin yan, si Action Jesse. Ay, Yes, nako. yeah. Binanggit na naman yung dekada. Ako pa yung kwan, military police officer niya. Ay, nako. Naalala ko Siya ito. aming Naalala ko ito nung araw eh. Raul, sa may Yupang, nako. Talagang okay siya. He's a very friendly guy. At dala-dala po rin niya yung trait na yan hanggang sa ngayon. Oo. Okay. Pero siyempre, Despite siya kwan na, kung tutuusin nasa kanyang mali kwan na siya, pero still, tinitignan pa rin tayo. Yun eh. Hindi Oo. nagbabago. Bilib ako sa kanya yun dahil eh. hindi niya makakalimutan yung nung panahon na ako'y nagtatrabaho nun sa University of Pangasinan as boy ng mga Rayoses, pero kaibigan pa rin niya ako hanggang ngayon. That's right. Same here, ano? Kaya lang, pagka binabanggit niyo yung dekada nalulula ako. Sige na. Okay. Ano So, yung topic agad? okay. Unang-una, Well, let's get right down to brass tacks, mga kaibigan, sapagkat ang issue ngayon ay ang tungkol nga sa hindi pa rin tinitigilang issue ng mga kumakaaway o kumakalaban sa mga Lampino, at yan ay ang tungkol sa kaso na isinampa umano sa ombudsman na
ito naman ay wala namang Still, up to now, Hindi naman, hindi hanggang pa ngayon. lang docket number. wala pang docket ibig number sabihin, ngayon. Ano? Hanggang dun lang sa presscon. So ano bang latest, Raul, tungkol diyan? Well, patuloy po yung ating investigasyon, pangangalap ng tamang impormasyon para matukoy natin kung sino yung mga nagpakana ng kasinungalingang ito, nag-imbento sa kwentong ito na pinaparatangan kaming mag-asawa, si Mayor Marilyn Lambino ng Mangaldan, ng pangmumulistya sa aming umano'y mga naging katulong. Unang-una, Manong Ray, Jesse, wala kaming naging kasambahay o katulong na ganyan ang mga pangalan ng mga taga South Cotabato dito sa Mangaldan o kaya sa Quezon City. At masakit na masakit itong pinaparatang nila sa atin at tayo raw ay sinampahan ng reklamo sa Ombudsman. Iyan din ay ating pinapa-verify ngayon. Hinihintay natin yung resulta ng ating request sa Ombudsman. Kung talagang meron ng isinampang reklamo laban sa atin, patungkol nga dito sa pangmumulistya, pang-api, pang-abuso, pagmamaltrato ng mga kasambahay. Maaari kong sabihin na talagang ito ay isang madumi, karumal-dumal, at maitim na hangarin ng mga taong gustong sirain ang aming pamilya dahil walang katotohanan ito. Uulitin ko, wala kaming naging mga kasambahay na ganyan ang mga pangalan at tukoy na namin ang taong maaaring may pakana nito, gumawa ng kwentong ito at meron na rin po kaming mga direksyon nakikita kung sino-sino yung mga nagkasabwatan at patuloy na nagpapahayag ng kasinungalingang ito upang patuloy na sirain po yung aming pamilya, si Vice Governor Mark Lambino na aking panganay na anak at saka ang aking may bahay na si Mayora Lambino at lalong-lalo na po ako dahil gusto na nila po tayong patahimikin. At nakalulungkot, meron tayong mga grupo ng mga periodista, komentarista na sabi nila raw ay membro sila ng mass media dito sa Pangasinan. Pero hindi nila po ginagampanan yung tamang dapat na gawin ng isang membro ng media na balansahin ang kanilang pamamahayag. At lahat po ito ng kanilang mga ginagawa na paulit-ulit na sa loob ng mahigit 2 linggo na paninira sa amin na ang kanilang pinagbabasihan ay isang artikulo na lumabas daw sa isang periodiko, itong Manila Times, at o kaya itong ipinalabas na isang propaganda, isang sinasabi nilang press statement o press release, na yung press release na yan, hindi naman binabanggit doon kung saan galing, sino ang gumawa, walang contact ng kung sinong sumulat ng press release na yan. Pero ito ngayon ang kanilang pinapangalandakan sa radyo, sa telebisyon, sa social media. Meron tayong kasabihan na pag hindi mo matukoy kung sino ang sumulat nitong press statement na ito o press release, ay ikaw mismo na nag-ulat nito, na binasa mo yan o iyon ay inihayag, ay ikaw ang pwedeng ituro na may gawa-gawa niyan. At hanggang ngayon, itong mga sinasabi nilang nagre-reklamo sa amin, hindi rin sila lumalantad. Meron silang mga pinapalabas na mga video na nakatakip yung kanilang mga mukha. Ay pero bakit hindi sila lumantad at magpunta sa kaukulang sangay ng pamahalan? NBI, CIDG, o kaya tumawag sila ng malawakang press conference at sabihin nila, ikondina nila ito kung meron nga talagang nangyaring ganitong karumal-dumal na krimen. Maliwanag ito, Manong Ray, Jesse, na ito ay isang orchestrated na paninira sa aming pamilya at yung mga mamamahayag dito sa Pangasinan, sa ibang lugar, Maynila man yan o kaya dito sa Central Luzon, Northern Luzon, na ito ay kanilang inuulit-ulit, inihayag sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, Instagram o kahit anong social media accounts, ay pananagutin namin sila sa batas. Huwag nilang sabihin ngayon na itong hakbang na ginagawa namin upang kami ay makasagot sa media, sa inyong palatuntunan katulad ngayon, ay isang pananakot o kaya panggigipit sa media. Ito ay karapatan namin na sagutin itong mga maling paratang na ito ng mga kasinungalingan. Correct.
Kung kami ay pupunta sa korte o kaya sa magpapaimbestiga po kami, ito ay naaayon sa batas. Sa amin kasi ay may takot kami sa rule of law. Kung ano ang tinatadhana ng hustisya, kung anong sinasabi ng batas, yun ang sinusunod namin. Kung kami man po ay nagreklamo dito sa mga mamamahayag na gumagawa ng kasinungalingan sa kanilang mga istasyon, sa pamunuan ng kanilang kumpanya, ay karapatan namin na idulog po ito, iparating sa mga may-ari ng kumpanya, may-ari ng istasyon, na itong kanilang mga tiwaling mga broadcaster, tiwaling mga mamamahayag, ay tignan nila ang kanilang mga ginagawa. Alam po ninyo, ang media, saan ba galing ang salitang media? Ito ay plural ng salitang medium. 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 Mm. Ito ay galing sa isang Latin word na tinatawag medios o kaya gitna, intermediate. O kaya ngayon na dahil ginagamit na upang magkaroon ng tinatawag nating tulay o kaya kalsada para maiparating ang impormasyon na nangyayari sa pamahalaan o sa bayan at malaman ng ating mamamayan ang katotohanan. Right. Pero kung ang isang membro ng mass media, broadcaster man yan sa radyo, television o kaya manunulat sa periodiko at ang kanyang pinapahayag ay isang panig lamang, ay hindi na yan matatawag natin na media kung hindi propagandista siya. Siya lamang ay nagsasabi kung ano ang inuutos ng kanyang patron na kanyang sabihin o kaya ipahayag. Iyon ang nangyayari sa karamihan ngayon na tinatawag nila yung sarili nilang sila raw ay membro ng media. Ang tawag ko sa kanila, hindi sila membro ng media kung hindi propagandista sila. At kung ano ang iutos ng kanilang mga patron, yun ang kanilang ginagawa. Pinangalanan ko na itong mga iba pang membro daw ng mga propagandista dito sa Pangasinan. At lahat ng kanilang mga pahayag dito sa radyo o kaya sa telebisyon o sa social media account o kaya sa dyaryo, kinakalap namin yan, pinag-aaralan namin, kasama ko itong aking mga kaibigang abogado at magsasampa kami ng kaukulang kaso. At hindi ito panggigipit sa kanila. Pwede silang magpayag, ipagpatuloy nila yung paninira sa aming pamilya. Pero kami naman po ay merong karapatan na aayon sa batas ang lahat ng hakbang na gagawin namin. Irereklamo namin sila sa kaukulang ahensya ng gobyerno o kaya sa kaukulang may-ari ng mga kumpanya na kanilang pinaglilingkuran. Yes, Secretary. Hindi nyo ba pinangkang imbitahan din sila o kaya tawagin in a sort of press conference para maliwanagan na ang kanilang ginagawa about this? Alam mo, pag matawag tayo ng press conference, hindi mo kailangang imbitahan ang media. Ipahayag mo lamang na iyong meron kayong press conference. Lahat ng gustong dumalo, no, ay pwede silang pumunta. At saka yung pinapadalhan natin ng abiso or advisory ay per outlet yan. Per istasyon yan, per pahayagan. Hindi natin sinasabing individual. For example, sa inyong radio station, Action Radio, papadalhan natin ng Action Radio na sabihin natin, meron kaming patatawag na press conference bukas, 2:00. Ganon din. Yung mga ibang mga istasyon, ganon din. Hindi natin inimbitan, Manong Ray Hortaleza, paring Jesse Perez, pumunta ka at meron kaming press conference. Hindi ganon. Ang advisory ay laging sinasabi doon, pinapapunta sa isang outlet o stasyon. Ngayon, kung pupunta sila, welcome sila. Kahit na alam namin na sila ay bias, na sila ay sa mga pahayag nila. Alam mo, JC, Manong Ray, hindi ako kumibo ng mahigit 2 taon. 3 taon na akong binabanatan ng mga iba't ibang grupong ito na lagi nila akong tinitira. Hindi ako kumibo. Pero ito, sa pagkakataon ito, na ang kanilang pinapahayag ay talagang kasinungalingan at inuulit-ulit nila. At ito ay hindi lamang buhay ko na rito ang kanilang sinira, kung hindi ang aking reputasyon, ang aking karakter, ang konting honor na ito'y naipon ko magmula nung bata ko hanggang ngayon, ay hindi na rin ako papayag niyan at hindi na ako kikilos at mananahimik na. Alam po ninyo, itong grupong itong gumawa, hindi itong kasinungalingang ito. Sabi ko, tukoy na namin yung mga tao na gumawa nito. Sila yung mga taong marami na rin silang mga sinaktan, kinakot. Tinakot nila mga opisyal ng DepEd, tinakot nila mga opisyal ng National Irrigation Administration,
ng Department of Public Works and Highways, ng iba't ibang mga local government units. At ito'y naming natutunto na ngayon. At ito'y ihahayag namin na itong ginawa nila sa aming pamilya na parehong-pareho yung pattern upang takutin nila kami, i-terrorize nila kami. Ang nakalulungkot, itong ginawa ng grupong ito ay merong mga tao na sumasang-ayon sa kanilang ginawa at sila rin ngayon ang patuloy na nagpapahayag. Okay. Okay, ano? Ito bang mga mamamahayag na ito sa Pangasinan ay natawagan ba kami? Hindi. Hindi. Ang Wala. ang So, anong ibig yeah. Sa inyo pong mga press statement, sinasabi ng mga mamamahayag na mga ito na curtailment of the media, the freedom of the press, sabi ng mga ibang media nung parang sinusumbong nyo sa mga media outlet nila o sa kanilang mga boss, mga ganon. What can you say doon sa sinasabi nilang Alam po ninyo itong mga itong mga komentaristang ito o mamamahayag na akala mo'y wagas kung magsalita at kung sila ay sinasabi nating mali, ay ang gusto nila hindi na tayo kikibo. Ay hindi po ako ganun, abogado po ako. Naiintindihan ko kung anong sinasabi ng batas, naiintindihan ko ang karapatan ko at karapatan ng mga ibang tao. Ako'y magsusumbong kasi yun ang naayon sa batas na itong sinasabi ng mga komentaristang ito na naglilingkod sa inyong mga kumpanya ay ito ang kanilang mga kasinungalingang inuulit-ulit paninirampuri sa tao. Hindi curtailment yan. Karapatan din namin na magsabi sa mga kinauukulan, sa management ng istasyon o kaya'y ng dyaryo o kaya'y sa mismong ahensya ng gobyerno na iparating namin na sinira nila yung aming katauhan. Patuloy nila kaming sinisiraan. Patuloy nila kaming binabatikos ng walang basihan. Ay hindi curtailment yan. Kung may karapatan ka na magsabi ng ganyan, sa tingin mo ay tama yung ginagawa mo, meron din kaming karapatan na inaapi ninyo. Meron din kaming karapatan na kami ay tinitira ninyo. Upang sa ganun ay maging balanse. Hindi pwedeng kayo lang yung magsasalita. Na pwedeng kayo lang yung magsasabi at mananahimik kami. Nasanay po siguro sila nung mga nakaraang mga taon na yung kanilang mga unang mga binabatikos na mga tao, mga politiko o kaya mga negosyante, na nahimik sila, natakot sila, na-terrorize sila. Hindi sila kumibo, hindi sila lumaban. Ay ako hindi. Kilala ninyo ang pagkatao ko. Lalaban ako para ipagtanggol ang aking karapatan at karapatan ng aking pamilya. Saan man ito makakarating? Basta ang sinisiguro ko sa inyo, rule of law lamang at hustisya yung aming gagawin dito. Kung ano ang nasasaayon sa batas, yun po ang aming gagawin. Hindi namin sila pinipigilan. Magsalita kayo ng magsalita. Sige, sabihin ninyo kung ano yung gusto ninyong sabihin. Pero kung mali ang inyong sinasabi, karapatan din namin na kontrahin yung mali at kasinungalingang inyong sinasabi. Hindi yan curtailment ng press freedom. At saka yung press freedom, freedom of expression, na ito ay nasa ating saligang batas. Hindi yan absolute. Maliwanag sa mga desisyon ng Supreme Court na dapat ang isang mamamahayag ay wala siyang malisya o kaya wala siyang manifest negligence. Yun ang hindi nila naiintindihan eh. Wala raw malisya yung kanilang ginagawa. Pero kung paulit-ulit na panikasinungalingan ang sinasabi ng isang membro raw ng media, that is already malis na yan, malicious na yan. Lalong-lalo na kung ang kanilang pinaghuhugutan daw ng pahayagan ay hindi nila nasisigurong tama ba yung laman ng pahayagan na yon. Sila ba ay kumontak doon sa sumulat, sa dyaryo? Sila ba ay kumontak doon sa gumawa ng press statement na ito ba ay totoo? Nag-imbestiga ba sila na itong nilabas nilang reklamo laban sa amin ay naisampa na ito sa ombudsman? Nag-imbestiga ba sila na nakausap ba nila itong nagre-reklamo? Ay hindi. Ang sasabihin nila, kung ito ay totoo, na ito ay galing sa balita sa isang dyaryo, ay hindi yon responsible practice of journalism. Yan ang hindi nila masyadong naintindihan. Meron pang isa, yung tinatawag nating manifest negligence. Itong manifest negligence dito sa libel, cyber libel o kaya slander,
kung ito ay yung kanyang chismis, kung ikaw ay isang marites. Alam po ninyo yung salitang marites? Yeah. Marites ngayon. Sikat na yun, susunod, sikat. Ikaw ba isang marites? Mare, ano ba yung chismis? Ay, chismis yan. Kung chismis yan, ay hindi mo dapat ipangalandakan o ipahayag. Hindi mo sasabing, oh, rapist yan, si Secretary Lambino. Si Mayor Lambino ay nananadyak ng tao. Hindi mo pwedeng ipahayag yan. Kausapin mo muna ang pinanggalingan niya. Totoo ba yung sinasabi mo? Ikaw ba, kung i-quote ko na ikaw ang pinanggalingan nito, ay kaya mong panindigan yan? O kaya, yung mga sinasabi na akusan ng ganon, tawagan nila. Ano ba itong chismis? Chismis ba ito? Kaya ito, babanggitin ko ang isang magaling na reporter dito sa Pangasinan. Ang pangalan po niya ay Yule Sotelo Fuertes ng Philippine Daily Inquirer. Nakatanggap siya ng ganitong pahayag na press release daw kuno. Anong una niyang ginawa? Tinawagan ako. Ay yun ay makikita mo na isang responsable na journalist. Sinabi ko, walang katotohanan yan, Yuli. Bahala ka kung naniniwala ka dyan. Ay hindi ako naniniwala kasi hindi man lang natin alam kung saan galing itong press release na ito. Hindi natin alam kung saan galing itong sinatawag nilang press conference na ito. At sa pag-iimbestiga namin, itong sinasabi nilang press conference daw na naganap dyan sa Tarlac City sa isang restaurant, Fortune Restaurant, ay walang nangyaring press conference dyan sa Tarlac City at saka sa Fortune. Ito bang mga mamahayag sa Pangasinan na patuloy nilang sinasabi na ganito ay may nangyari? Tinanong ba nila yan? Nag-imbestiga ba sila? Wala. Ang tawag natin dyan, manifest negligence in the performance of their duty as so-called journalists or members of the media. Kaya ang tawag ko dyan, hindi na sila totoong membro ng media. Ito ay mga propagandista lamang. Sila lamang ay magsasabi kung ano ang inuutos sa kanila ng kanilang mga patron. At nakita natin yan sa loob ng mahigit 2-3 taon. Tinira nila ako ng tinira yung mga yan, hindi ako kumibo. Pero kung paano nila purihin ng purihin itong mga grupong kanilang sinusuportahan, wala kang narinig na pambabatikos o pagsasabi na may nagawang kamalian itong mga grupong ito. Kaya ito maliwanag, sasabihin ko sa inyo ngayon, labanan ito sa media at labanang legal din po ito. Hindi po kami uorong dito, Manong Ray at Jess. At yung sinasabi pa ng isang broadcaster kahapon, na ako raw ay humihingi ng ceasefire. Ay walang ceasefire dito. Walang ceasefire dito. Hindi ko ugaling na kami ay manghihingi ng ceasefire tapos sasabihin niya, nirarat-rat ko raw, binabanatan ko raw siya habang ako'y humihingi ng ceasefire. Oy, hindi ako ganon. Totoo, tinarating ko sa nakakataas yung mga ginagawa mo, nakabulastugan. Pero wag mong sasabihin na ako'y humihingi ng ceasefire. Walang ceasefire dito. Walang ceasefire sa media, walang ceasefire sa legal na usapan. Tuloy-tuloy ito hanggat saan makarating. Basta ang gagawin ko rito, legal at naaayon sa batas. Okay. Sir Raul, thank you very much. At siyempre, talagang very knowledgeable ang mga sinabi ninyo. At I would like to add na dito po sa Pangasinan Media ay talagang aminado po kami na may mga irresponsibleng tao. Because Salamat, Manong Ray, at freedom of the press carries with it. Sa ating mga kaibigang mga nasa sangay ng pamahalaan. Maging kayo man po ay nasa executive department, nasa judicial department, o kayo ay nasa local government units, huwag po kayong matakot. Huwag po kayong matakot dito sa mga ginagawa ng mga irresponsibleng mga sinasabi nilang media practitioners. Sa akin, hindi mga media practitioners, yung mga propagandista yan ng mga grupo ng mga kalaban natin kung kayo ay nasa politika. Propagandista rin yan ng mga taong gusto nila po kayong siraan at kung kayo ay mananahimik, ay magpapatuloy ang taliwas na gawain ng mga ito. Alam ko kung sino-sino ang nabiktima sa inyo. Kumpleto na ako ng records. Kayo naman pong mga responsable, kayong mga magagaling na talagang balancing membro ng media. Nagpapasalamat po ako sa inyo na binibigyan nyo kami ng pagkakataon na itong labanan na ito ay maiparating din namin sa taong bayan. Maraming salamat at mabuhay po tayo. Okay. Pero Sir Raul, babalikan ka namin. may mga itatanong pa rin po kami pero gawin po natin yan, makaroon muna ng ilang mahahalagang paalala. Wait for us, Let's Sir Raul. pause for a while. Okay? Manila
para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0160. Bueno mga kaibigan, nagbabalik po tayo sa ating palatuntunan. Ito pa rin ang inabangan nyo tuwing na Pangasinan
Bilis Kilos. At syempre, ito pa rin ang inyong mga lingkod, Action Ri Fernandez Ortalesa alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At sa ating Master Control, umiinom ng kape, ano? Si Action Conrad Alvarez ng Bayan ng Mangaldan. O, kababayan pa ni Raul ito, si Conrad, ano? Oo. Okay. Di ba At kasama pa rin natin si Attorney Raul Lambino na siyang Presidential Advisor for Northern Luzon at siyang nangungulo ng SEZA na tinatawag. At gaya ng nabanggit niya kanina, ay talagang itutuloy niya ang mga hakbang na pagalaman at naisipan ng kanyang pamilya para naman sa kanilang kapakanan. Sapagkat talagang masasabi nating dihado sila masyado. At gaya nga ng nabanggit natin, tayo po ay nasa media, pero ang ini-invoke palagi ng ilang mga tao dito, yung freedom of the press, so-called. Yeah. Pero the freedom of the press should carry with it a sense of responsibility. Oo. Yun dapat. Kaso sa Pangasinan po, nakakalungkot isipin na may 3 kategorya ng tinatawag na media sa lalawigang ito. Una, yung mga lehitimong media men, legitimate media men, na loyal sa kanilang profession at sinusunod ang lahat ng patakaran ng kanilang profesyon. Pangalawa, yung mga peke na media men, yung mga tinatawag naming mga Taliban, na wala namang outlet, pero libot sila ng libot. Kaya ang tawag namin sa mga babae na Taliban o peke ay Liberty. At ang mga lalaki, Oliver. Bakit? Libur laran liber. Libur laran liber lante. Pero ang gabi pangingin ng damot. At ang pangatlo, ay nako, ito yung mga media men na wala nang ibang nakikita, wala nang ibang maganda sa kanila, kundi yung kanilang amo sa lupang ito. Itinuturing nilang amo. Bakit? For so many reasons. Nakikinabang sila, napapakinabangan yung mga taong yan, o kaya close na close talaga. Kaya walang magawang masama ang mga taong ito, at lahat ng kalaban ng mga taong ito, walang nagagawang mabuti. Yung po ang nangyayari. So, tama yan, din. 3 kategorya po ng media men sa Pangasinan. Yeah, din ang tawag ko rito dahil siya ang Pangasinan din of Pangasinan Journalism. Din of Pangasinan Journalism. Bata pa ako noon, lecturer ka na namin. Ang bira kasi. Akala ko kung sino na yan. Pero, ang masasabi ko lang po, yung mga 3rd category, yung pang mga media men na bigla na lang nagkakaroon ng kotse, nakapagpapatayo ng bahay. Kung tutuusin sa kanilang sweldo, hindi pa pwede yun. Kaso ano nangyari? Bigla na lang. Umaasensyong bigla. Kaya lalong lumalaki ang kanilang mga ulo. Yan Okay. Kaya sana po, mga kapatid namin sa media, be responsible in reporting. Madali lang naman maging responsable. Walang hirap. Get the other side. Yun lang ang basic rule. Kunin mo ang kabilang side. Because there are always 3 sides to an issue. Ang side ng isa, ang side ng kabila, and the right or accurate side. Yun po ang aming masasabi. Balikan natin si Attorney Raul Lambino. At ang tanong po namin dito isa ay tungkol naman dito sa nagsampa ng kaso. Citizens movement against etc. Ang sabi po nila, ito raw ay marami nang napanalo ng mga kaso sa nakaraan. At obviously, baka gustong isali itong kaso ninyo. What can you say about this? Sir Raul. Manong Ray, itong nakuha naming latest isang dokumento, noong pang 2020, nagkaroon na ng certification ang Securities and Exchange Commission 2020. na itong grupong ito ay hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin ito, bogus itong organisasyon na ito. Wala rin silang mga nakalistang mga set of officers. Itong sinasabi nilang ang pangalan niya ay Professor Salvador Singson de Guzman. Hindi totoong tao ito. Ito ay katang-isip at siya ay lamang nababanggit sa mga pahayagan. Pero wala siyang tunay na mukha, walang katauhan ito. Ito ay may pangalan na binabanggit sa media, pero wala itong tunay na katauhan. May mga nabanggit sila na naging successful daw sila. Meron nga silang naipakulong na isang konsihal sa Quezon. Quezon. Quezon.
Dahil sa pag-imbento, parehong-pareho. Yung istorya, ito raw konsyal na ito na gusto sanang tumakbong mayor sa Lopez, Quezon Province, ay inakusahan ng rape, panggagahasa, multiple counts of rape. Parang sa akin, ang kanilang inaakusahan. Ang mahirap nito ay isinampa nila yung reklamo dito sa Pangasinan. Samantalang sinasabi nilang biktima ay taga-Abra. Taga-Abra raw yung babae. Pero nangyari raw itong pangmumulisya. May nangyari raw na pangre-rape dito sa Pangasinan at pangre-rape daw na ginawa doon sa Maynila. Kaya naisampa yung kaso dito sa Pangasinan. At itong nakalulungkot, ni hindi man lang alam nitong akusadong ito na meron palang naisampang kaso sa kanya rito sa piskalya sa Pangasinan. Ay ba'y nagkaroon ng resolusyon itong piskal dito sa Pangasinan at isinampa niya yung kaso, nakapending ngayon dyan sa isang korte sa Rosales, Pangasinan at inisyuhan ng warrant of arrest. Yung tao, nakakulong ngayon. Itong taong ito, dyan sa parte ng Rosales o Balungaw. BGNP dyan. Ay umiiyak yung tao kasi hanggang ngayon, itong sinasabi nilang nagre-reklamong ni-rape daw, ay hindi man lang nagpapakita. Kaya itong mga abogado nitong akusadong ito, ay tinawagan nila ako. Sabi sa akin, Panyero, ganyan na ganyan yung istorya ng aming kliyente na sinampahan nila ng kaso dyan sa Pangasinan. At ang gumawa niyan na istorya, tinukoy nila ang pangalan na siya ang may kaakda, siya ang gumawa niyan. Merong isang grupo na siya raw ang nagbigay ng pondo para itong taong ito na taga Pangasinan ay gawin ang istorya na yan. At ito ngayon, naipakulong nitong tao pero siguradong madidismiss din yan. Madidismiss din yung kaso na yan kasi inimbento rin yung kaso na yan. Kanya lang, nasira itong buhay nitong kawawang konsyal ng Quezon Province. Yan ngayon ang kanilang pinapangalandakan. Pero walang katotohanan din yan. Kilala ko yung mga abogado ngayon na sila ang umaakto dito sa taong pinirevision nila. At sabi ko, titignan ko rin yan. At sinabi nila kung sino-sino itong mga involved na mga tao dito sa isang malawakang paninira, pananakot, pagtiturista sa mga gusto nilang takutin mga kalaban nila sa politika. So, parehong-parehong grupo, Citizens Movement Against Crime, Corruption, etc. Ay hindi ko rin titigilan ito. Hahanapin ko kung sino yung totoong Salvador Singson de Guzman na yan. Taga saan ba yan? Siya ba ay taga Mangaldan, taga Mapandan, taga Tarlac? Kahit saan yan. Malalaman din natin kung sino talaga ang tunay na taong itong Salvador Singson de Guzman. Kasi sa tingin natin, ito ay alias lamang ng taong sumulat at gumawa nitong mga kalokohan na ito. I see. Okay, so malinaw po yan mga kaibigan tungkol dyan sa Citizens Movement for etc. Ano po? At ito namang tinatawag nating anong tawag dito? Sige, ikaw muna. Okay. Ito, sa grupong to, halimbawa, attorney, by using this name, which is hanggang ngayon, di pa nakikita kung sino mga taong nandito sa likod nito. Is it not, is still liable sa kaso? Can we also file a case against this group? Kung sakaling ito nga ay totoo hindi, itong grupong to. Ang problema magagaling din itong mga sindikatong ito. Wala silang address. Wala silang, hindi alam opisina. Wala silang, hindi mo sila matritrace kung nasaan sila. Pero nandoon lang sila sa istorya na inilalabas nila sa dyaryo. Ayan, pwede natin gamitin yon na parang maging address itong Salvador de Guzman na ito na siya ay iniulat sa mga dyaryo ng ilang beses at yung dyaryo nito ay doon natin ipapadala. Nagsasama natin yung pangalan niya sa reklamo at titignan natin kung ano ang may isasagot niya kung talagang siya ba ay totoong tao. Sasampahan natin to ng kaso itong Salvador Singson de Guzman na ito. At yung tukoy na address, wala nga siyang address sa Tarlac, wala nga address sa Pangasinan. Pero nabanggit ng ilang beses yung kanyang pangalan sa Manila Times. Baka alam ng Manila Times
kung saan itong nakatira itong Salvador de Guzman, lalong-lalo na yung sumulat ng mga artikulo Okay. Oh, what happened? Natigil. Naputol, Conrad. Oh, Yung signal. signal. Ay, nako. Nagka-diferensyang signal, mga kaibigan. Asan ako? Pero, Okay na? okay na. ito ganyan, inuulit-ulit nila. Ay may pananagutan din ng mga yan. Kasi alam nila na hindi nila nakausap itong Salvador Singson de Guzman, hindi nila nakausap itong mga nagre-reklamo na sinasabi nila. Pero ay parang nilunok na nila na yung kanilang nabasa raw na press statement o kaya nabasa sa pahayagan ay totoo. Ang masakit pa nito ay hindi naman lang nila tinawagan o pinuntahan in interview para kunin yung panic ng sinasabi nilang nire-reklamo. Correct. Yan ang tinatawag nating manifest negligence sa kasong libel, cyber libel or Islam. Okay. At pero isang anggulo po, Sir Raul, ay itong tungkol naman sa lumilitaw na papel ng kalaban ng inyong asawa na si ex-mayor Bonafe de Vera Pareno. Idinawit po ang kanyang pangalan doon sa reklamo. Siya po ba ay idadawit din ninyo sa inyong reklamo? Natural. Natural kasi 2 beses nang binanggit yung kanyang pangalan. Hindi lamang doon sa press statement na kanilang isiniwalat sa buong Pangasinan, binigay sa mga media. At itong mga media naman daw na ito ay kanilang binasa rin. Ay in toto, recorded yan. Hindi na nila matatanggal yan. Doon sa kanilang mga binasa. Ay abay, ito bang mga taong ito ay alam naman siguro nila. Kasi malapit din itong mga mamamahayag na ito kay former Mayor Bona Parino. Tapos, bigla nilang itatatwa. At isa pa, meron ulit silang inilabas na video. At itong video ito ay video raw ito ng itong naagrabyado o namulistiyang babae. At itong babaeng ito doon sa kanilang inilabas na video ay binanggit na naman itong pangalan ni Bona Parino na pinapasalamatan niya na siya raw ang tumulong upang siya ay makilala niya itong grupo ni Salvador de Guzman at itong Citizens Movement. Ay abay pa, i-explika ni Bona Parino kung bakit binabanggit siya na siya ang may pakana ng pagkakikilala nitong mga sinasabing na agrabyado at saka itong grupo nitong si Salvador Singson de Guzman. Ay paliwanag niya yan. Ay siyempre sasampan namin siya ng kaso. Ay siya yung masugid na nagdedepensa nito at sinasabi niyang meron daw kaming pananagutan sa batas. Ay ba siya may pananagutan sa batas dito? Kami sigurado kami na wala kaming ginawang kalokohan. At itong kanilang mga sinasabi ay pawang kasinungalingan. Okay. Obviously, Sir Raul, ang intensyon ay siraan ang pamilya Lambino. Do you smell politics in these actions? Yes, definitely. Politics ito dito sa 2022 election, politics ito sa 25 election or sa 2028 elections. Kasi hindi naman na natin maitatago kahit saan nating tignan. Yung aking panganay na anak, si Vice Governor Lambino, ay tumatakbo siya for re-election dito sa ating probinsya sa Pangasinan for Vice Governor. No? Ang asawa ko naman tumatakbo rin na mayor ng Mangaldan. Napaulat din ng mga nakaraang mga buwan, mga taon, na ako ay pwedeng tumakbo sa pagka-congressman. Hindi ko na nga lang tinuloy dahil may obligasyon ako sa pamahalaan. Ayun. Lahat po ito ay may kaugnayan sa politika. Ang pagkakamali nila, akala nila ay mapapatahimik nila ako at ang pamilya ko. Ay hindi po kami ganun, hindi po kami umuurong sa laban. At hindi rin kami humihingi ng ceasefire, ulitin ko yan. Walang ceasefire dito. Walang ceasefire sa media, walang ceasefire sa legal na usapan dito. Walang arigluhan ito, Action Ray at Action Jess. Tuloy-tuloy po ito hanggat managot ang mga dapat managot. Do you suspect any single individual behind all of this? There are not only single but several individuals who are suspects. Pero itong mga suspects lang yan hanggat
hindi pa yan nasasampan ng kaukulang mga kaso. Malalaman at malalaman nyo rin. Basta na isampan na namin yung kaso, sisiguraduhin ko po sa inyo. Sapat po yung ebidensya namin na idudulog sa kinaukulan, maging yan man po ay sa piskalya hanggang makarating sa hukuman upang mapanagot itong mga taong ito. Kumusta naman po ang lagay ng kampanya ni Mrs. si Marilyn? Kasi somehow affected din siya, lalo na sa akusasyon na child abuse laban sa kanya. Ano po masasabi Hindi niyo? naman po nangangampanya po sa ngayon ang aking may bahay. Patuloy po yung kanyang ginagawa bilang mayor. Trabaho lang po ng trabaho. Kasi alam naman po niya na yung pangangampanya mag-uumpisa pa lamang po yan sa Marso 2022. Matagal pa yan. No? Kaya nga pag lumibot ka rito sa buong Mangaldan, wala kang makitang tarpulin ng aking asawa. Maliban lamang po doon sa mga pahayag na iilan lamang paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat, labanan natin yung COVID, labanan natin itong problemang ito na pandemya, patuloy tayong mag-ingat. Yun lamang po yung kanyang sinasabi doon sa kanyang mga ipinapahayag na mga nasa tarpulin. Hindi katulad po ng mga iba. Makikita mo na, samot-sari, sabit-sabit na sa lahat ng sulok ng Mangaldan ang kanilang mga mukha. Si Mayora, hindi po. Siya ay patuloy, umiikot po siya, kinakausap niya yung mga tao, kinakausap niya yung mga barangay officials, tawag siya ng telepono sa national agencies para humingi ng additional na tulong. At ito nabanggit nga niya sa akin na meron daw ipapadalang tulong ang grupo ni former Senator Bongbong Marcos at saka ni Mayor Inday Sara Duterte na tulong po dito sa bayan ng Mangaldan. Pag makarating po itong tulong na po ito na mabibigyan ng biyaya ang ilang mga kababayan po natin, hindi sigurado mabibigyan lahat, pero ito ay tulong, ayuda dito sa mga apektadong mga pamilya, sana po makarating po yan. Pero sinabihan po ako ng aking asawa kagabi na nakatanggap siya ng tawag mula kay Congressman Tof de Venecia na meron daw parating na tulong nang gagaling po sa grupo po ni BBM at saka ni Inday Sara para sa bayan ng Mangaldan. Ayun. Maganda yan. Maganda yan. Okay, Jess? Ikaw na muna. Bukas. Okay. Okay, ito yung reaksyon naman ng isang tao, At siyempre, basahin lang po natin. Si Sir Raul, wala ba namang anumang political plans sa mga hinaharap na eleksyon? Kasi with his caliber, maganda sanang makahawak siya ng posisyon sa gobyerno. Hindi na ako nagplaplano, Manong Ray, ng anumang sa politika. Maliban na lamang po na itong aking may bahay ay mayor ng Mangaldan, siyempre, tutulungan ko siya para manalo siya sa halalan at ipagpatuloy niya yung paglilingkod sa bayan ng Mangaldan. Ganon din po yung aking panganay na anak, si Vice Governor Mark Lambino. Tutulungan ko siya dahil siyempre tatay ako. Gusto ko ring manalo muli yung aking anak at may pagpatuloy niya yung magandang paglilingkod niya sa ating lalawigan ng Pangasinan. No? Personally, ako ay matanda na. Ako ay mahigit 60 years old. Proud to be a senior citizen, sabi ng broadcaster palagi. At proud din po ako na senior citizen na ako. At proud din po ako na pumuti na rin po yung aking buhok. At nagkukulay na rin po ako para naman kahit papaano ay hindi nila ako sabing matandang-matanda na. No? Ay hindi ko masasabi kung may plano pa ba ako or wala. Ang plano ko lamang sa buhay ay isang simple, mapaglingkuran ko yung aking pamilya ng tama at tapat. May mga apo na rin po ako na gusto ko rin pong makita silang lumaki ng tama. At kung ano man po yung maitutulong nating konti sa ating mga kababayan o sa ating mga kaprobinsyahan dito sa Pangasinan upang sila po ay matupad naman po nila yung kanilang munting pangarap. Maaring masasabi ko na iyon na lamang po yung aking gagawin. Katulad ngayon, bago tayo mag-umpisa ng programa, merong lumapit sa akin. Hindi ko nababanggitin ang kanyang pangalan. Hindi ko naman po sila kilala. Pero nag-message po sila sa akin sa Messenger. Sabi nila, ang sabi po nitong batang ito, sabi niya, Sir, nakapasa po ako sa Philippine Military Academy sa examination. May marami po akong dapat na i-comply, medical, physical examinations. Yung pamilya po namin mahirap. Hindi ko naman po kilala ang pamilyang ito.
Sabi ko sa kanya, puntahan mo ako ngayong araw na ito. Ngayon, pagkatapos nating mag-usap, baka parating na itong pamilyang ito. Makakatulong ako ng konti. Alam mo naman yan, Manong Ray, ikaw, Yeah. alam mo Tama. yan. Marami na rin tayong mga tinulungang mga tao na makapag-aral din. Sinabi kanina ni Jess, naging ako'y scholar dyan sa University of Pangasinan. Utang na loob ko yan sa pamilya Rayos hanggang ngayon. Kung wala po silang tumulong sa akin, hindi po ako nakagraduate sa kolehiyo, hindi po ako nakapag-aral, at hindi po ako naging abogado. Yan po ang utang na loob na lagi kong tinatanaw sa pamilya Rayos. Pero anong sabi sa akin ng pamilya Rayos? Wala kang babayaran sa amin. Kung anuman yung makakamit mong tagumpay mamaya, ay i-share mo na lamang sa ibang tao para naman po sila ay makamit ang kanilang pangarap. Iyon po yung aking ginagawa po. Wow. So, yun po, ano? Na nakikita nyo, mga kaibigan, kung ano talaga ang kagandahang loob ni Attorney Raul Lambino. Pero, isang tanong po. Ito, simpleng tanong. Basahin ko na lang po from 3312. At sabi niya, Sir, ako po ay taga Alipangpang Pusurubio. At alam ko po noong kumandidato si Mr. Lambino sa aming bayan. Ibinoto ko siya pero hindi naman pinalad. Wala ba siyang balak na paangatin din ang bayan naming Pusurubio tulad ng nagawa niya para sa bayan ng kanyang asawang Mangaldan? Wow. Coming from Eugene. Alam po niyo yung sinasabi niya noong 2016 nga, tumakbo tayo dyan kapag ka-mayor. Nanalo po ako dyan sa Barangay Alipangpang. Malaki po yung panalo natin. Salamat po sa tumulong sa akin dyan. Natalo lang po ako ng mahigit 300 votes sa pagka-alkalde. Siguro hindi talaga natin kapalaran na maglingkod sa bayan ng Pusurubio. Pero kahit na hindi po tayo nanalo, sa loob po ng ilang taon, magmula 2016 hanggang ngayon, marami rin po tayong naitutulong dyan sa bayan ng Pusurubio. Alam po ng mga magsasaka dyan, meron tayong federation ng mga magsasaka dyan, itong Olupan Federation of Pusurubio Farmers and Irrigators Association. Tuloy-tuloy po yung pagtulong natin sa kanila. Yung football, yung sports development program ng mga bata dyan sa Pusurubio, tayo ang nag-umpisa niyan. Kaya ang mga pinakamagaling na mga soccer players or footballers sa Pangasinan nanggagaling po sa bayan ng Pusurubio. Ito ay ating inumpisa noong 2012 hanggang ngayon tuloy-tuloy po yung pagtulong natin sa kanila kahit na po panahon ng pandemya. Alam po yan ni Mr. Jos Istigo at ni Principal Roderick de Guzman ng Manawag National High School na isang magaling na football player na tuloy-tuloy po yung mga programa ko dyan. Pero pagdating sa infrastruktura, kahit na hindi kami magkakasama dati sa politika ng pamilya Chan, si former Mayor Art Chan na nakatunggali ko, at si incumbent mayor ngayon, Emma Chan, alam nila kung ano yung mga naitutulong ko upang makapaglikom ng konting pondo para magawa itong mga importanteng infrastruktura sa bayan ng Pusurubio. Katulad ngayon, itong 2022 Action Ray, Action Jesse. Meron tayong nakuha na 100 million pesos galing kay Presidente Duterte upang mapagawa yung tulay, permanenteng tulay, konkretong tulay, dyan po sa Pusurubio San Jacinto Road. At uumpisan na po yan na gagawin ng Department of Public Works and Highways itong taon na ito. Itong February, matatapos na yung bidding yan, may award na. Gagawin na po yung permanenteng tulay na yan. Pangarap namin yan for more than 60 years. Baka pa po ako, pangarap na ng tao na magkaroon ng tulay dyan. Plus, nakakuha rin tayo ng 35 million na concreting ng daan magmula po sa Barangay Dilan, going to Barangay ng Tangalan, going to Barangay Maampal ng Pusurubio. Pagkatapos niyan, boundary na po ng San Jacinto. Nakakuha tayo ng 50 million pesos para sa concreting naman po. Mapaayos natin yung kalsada magmula sa Barangay Lubong hanggang Barangay Kapaway, makarating po sa bayan ng San Jacinto. So ito pong Pusurubio, San Jacinto Road, ay maaayos po ng tama yan. Magiging first class na isang highway na pwede na po natin yan ay gamitin regularly na hindi mo na kailangang umikot pa sa Manawag. Kung ikaw ay pupunta sa Tiplex, pwede mo nang gamitin ito, manggagaling ka ng Dagupan o Mangaldan, gamitin mo na itong daan na ito, exit mo na po ay Pusurubio, diretso ka na sa Tiplex, sa Pusurubio ka na papasok o doon ka lalabas pag galing ka ng Maynila o galing ka ng Baguio. So ito po, maliliit na konti lamang po na naitutulong natin sa bayan ng Pusurubio. Alam po ng mga guro po dyan
sa St. Philomena's Academy kung saan po ako nag-graduate. Ayun. Alam po ng mga nasa Benigno Aldana National High School kung sino-sino yung mga natutulungan nating mga bata dyan para naman ipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral. Regular po tayong tumutulong po sa kanila. At yung mga konsihal po at mga barangay officials ng bayan ng Pusurubio, kahit na wala na po ako, na hindi na po ako kailangan pong kumandidato dyan at maging mayor ng Pusurubio, ay tumutulong pa rin po tayo. Yan. Well said, Attorney Rambino. Marami biro pa mo yan, sana ha? tayong Yung tatanong sinasabi niyang bridge, paigsi ng travel time mula Pusurubio to San Jacinto. San Jacinto, yan. Dinadaanan ko yan. Oo, tama. Yung tulay dyan, nakakatakot na nga. Ay, sinabi mo pa. Ngayon may possibility pa lang ma-repair. Kung baha, baka maanod ka dyan kung hindi yun magagawa. Okay, so many eye-openers coming from Attorney Raul Sayang Albino. nga lang, pero liban po sa kasong binanggit, may iba pang pangyayari na mahalaga sa ikaunlad ng Pangasinan. Yeah, marami pa tayo sanang itatanong sa kanya, no? Pero wala yung na. kanyang after Duterte's term, alam naman natin na mag-e-end na rin ang kanyang term as secretary. Pero sa susunod na pagkakataon. We don't have the luxury of time anymore. So, Attorney Lambino, anything else you would like to add bago tayo magpaalam? Gusto ko lamang ipaabot sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo. Dito po sa suportang binibigay niyo po sa aming pamilya, sa akin, sa aking may bahay, si Mayora Marilyn Lambino ng Mangaldan, at sa aking anak, si Vice Governor Mark de Guzman Lambino. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay po ng inyong papuri at pagsuporta po sa amin. Gusto rin natin po paalalahanan ang ating lahat ng probinsyahan na mag-ingat po tayo sa COVID. Nakikiusap po kami na magpabakuna po kayo kung hindi pa po kayo napabakunahan, kung hindi pa kayo na-booster at pwede na kayong i-booster, magpa-booster po kayo. Kung kailangan po ninyo ang mabilisang pa-booster o kaya pabakuna, pwede po kayong pumunta dito sa bayan ng Mangaldan. Ay 6 po yung doktor po namin dito sa Mangaldan at sila po ay nakahandang tumulong po sa inyo at ibigay po yung kaukulang bakuna. So pakiusap po, magpabakuna po tayo laban sa COVID para po tayo ay protektado. At siyempre, pagpatuloy po rin po natin yung mga basic po na protocol. Maghugas po ng kamay, magtakip ng mukha, Social, kung tayo ay makikisalamuha sa ibang tao. Huwag po tayong labas ng labas dahil ito pong umiiral na COVID-19 ay masyado pong mabilis ang infection po nito. Ayun. Yun lamang po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Okay. Thank you very much, Attorney Lambino. At siyempre, dyan, napakinggan ninyo ang pakikipanayam natin sa pamamagitan ng Pangasinan Bilis Kilos. At nagpapaalam na naman po kami, Jesse. Okay. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Ako naman, si Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. May naghahanap kasi ng tuwing na pamamaalam ko. Mahal na mahal ko po kayong lahat, lalong-lalo na ikaw. Okay.